Okay, maya pa Aldo kay Kongan. Tumpisan king pa mag Kapampangan podcast makanyan pa mag-drive. Pisan tayo king makanyan huling pinining kay ko pero libre kong oras. Libreng oras at saka kay ko malayang makapagsalita na buli ko sabihan. Sisipon ko. May takis kasi yung kamay ng sipon ko. Alala naman. Kay ko malayang makapagsalita. Ano na kulob yan aircon pa at sakto naman mag-drive ko aldoldo gagawin ko yun and yung gagawin ko ngayon hindi naman makaka-distract yung pa mag-drive ko uling camera makapatong nga ken makakaya maka safety again yung ma-distract tayan bala mo kasabi kayo nung ating kumangkayabe ken hindi bala mo kasabi kayo mo pero wala ako akong dili. Ayan, piningot ko na hingkay ko. Sipon ko. Wait umpisan tayong kaing makanyan yung pamag video. Inimin lalawin ko kaya na yung mic ng makasindiya. Umpisan tayo na pamag video yung makanyan pang ating tamong production kaing pamag drive. Ako siburing bagay makanyan na kay ka idle ka. Although yan yung pamag drive papunta ka rin hindi naman yung punta lang kusunduan ko kaya ita pa mo medyo productive na ita pero mas buri kaya pang gawang productive galo pa na hindi masasayang kaya pasayang na ng gas kuling yung gas binayad ko may ginyang content oras pa mag content kasi yan mo yan na choke kembal makanyan yung gagawan ko malamang hali ko mag content mamangan or nano man yung gagawan mag-edit, mag-video ng aliwa mag-video ng product itang gagawan kasi mga nito kaya mag-forex yan mga yan yung gawang tamo kanyan gagawan ko na iniketang metong kong channel uning syempre makatadwa ako balik-balik mga kanyan ketang metong channel kaya Tagalog kaya ni Kapampangan uling ala ko nga kakita may lambat Kapampangan podcaster o gawa lang podcast kay but biglang ala sayang naman kasanting nakakain kaya katamong dialect Kapampangan kasanting ng pakiramdaman nyaman mag podcast at saka ako pati sasabi ko Kapampangan uling Kapampangan kung sadya Kapampangan tubong Kapampangan ko makay ko mabilis ko pa magsalita ampong mabilis utak kasi nakalupan ng Tagalog nakapangkarkalisipan Kenny ayos na ayos mo makakaya ko makadiretsyong salisalita keng Tagalog siguro dakal pang edit kailangan total makastop ko na kaya mo yung kaya ko iluwa yung camera Kenny ay yung camera format kaya yung kaya ko naning house kanina yung dashcam kasi po ito ating malyari at least yung tayong ebidensya o yan wala na akong gagalon kasi lalakad na bawal yan lalo na Kenny Clark so yung muna tamang pisabyan Kenny iyan pin gawin kayong productive yung kaya ko yung pamag drive at speaking tamo mo rin kayong Clark pisabyan tayo yung Clark Kenny Clark kaming ni asawa dakal na kaya rin bansang hapuntalan at kaya baking bansang pintalan miing Singapore yan may kadwa atlo na kaya takin atlo Singapore kay bat ing metong inimisan pa mo kay Brunei ining Clark atin yang part na bala mo Singapore atin yang part na bala mo Brunei bala mo tsuka kay ngalawang bansa kay ining Clark tutuman as nang kalinis as nang kasanting manisipan nung bayo kene manisipan na atsuka keng Pilipinas talagang bala mo itang feels na atsuka keng aliwang bansa feel mo talaga kay bat dening driver kening Clark as nung kadisiplinado tutukila keng speed 60 amo at minsan mabilis siguro deta nga kakalingon kasi Kenny marakap ka talaga pag may overspeeding kaya meron na ako minsan keng overspeeding Kenny kay bat nung kaya ka mo naman nung tatalang kang cellphone kay ba't merakap ka may agit ka keng CCTV door kay bawal mo naman marakap ka kay pa kay niya basta-basta makakapag-bribe
mo dinan lagay ding tao ding kay ni mandakap baka mayari ka pabalat pa dininan mo ne mo agawa ito nyaya ko nyang merakap ko biya ko niya lisensya ko wala nang takala salita magisabi ko nung pagbigyan ako ayos pero nung ali ating time na merakap ko Kenny yan yung nga balo ng taga-Sapang Bato ko Kenny Sapang Bato mo Kenny pigbigyan na ako taga-Sapang Bato ka ano sige ano ako balo na nimburi na sabihan ka rin na yaba mag-board kay Sapang Bato taga-Sapang Bato yari no ding adult kasi singidad ko halos kilala ko ang ding kay Bariyumi may kilala kami maski madaguling Bariyumi king pero madagulya king bunga nila sin Bariyumi barangay Kiningangilas City kadagol na at may kilala kami may itong kaya karang original kayong taga-Sapang Bato ako tubong ka rin na ako talaga manibat-ibat pinatubo days ita Kening Clark itapin nga man nung kubala mo tsuka kay ngaliwang bansa kay ba deng driver kay ni as nang kadisiplinado pero balo yo deng driver aren mo naman din disiplinado nga ren apin mo naman din ding driver kay Kilwal pangaras kay Kilwal mi pagkain na mi paggarapala na kalupa na kay ni friendship kay ni potang lumabas na kakitang kaya kitang Jollibee ang pong Burger King talagang talagang panutok doreng sa kenda makanyan panutok dore sa kenda kay bato hindi ako king talan ko ne putaga lang nayarik balatan timo ini mig stop ya makasulat na diretso yun mamasa pag makanyan ne haring may paggarapalan talaga itang aki mo nang dapat ing metong tayo na pa diretso la kay ba't ngaliwa lulubda na lalo na rin ngaliwang tricycle ang pang motor deta rin madalas kaya manyaran dalan sarado talaging dalan mo aranasan ko yan naman ganagan ng tricycle driver makanyan pero ating mapilan talagang kaya ating talagang mapilan na garapal itang kadaratang na dapat kayo pa yung lungob isagad na ning kayang makanyan ikay ning harap na ning gulong na ala kang nga karapat pero syempre ako may sanay na ako rin yun ibalo ko ning kagawon ko king makanyan naman tang makipaggarapa lang ko muna man syempre kukunang kumuitang ka na akong karapatan so Kenny Clark madalas sa gagawon ko Kenny patse kaing makanyan mag free will ko kasi atsok pa naman kitang speed na ako masyadong mabagal atsok ko Kenning outer lane right diba right atsok ko king right outer lane diba right tali basta atsok ko king right kay ba't Kenning kabila kasi kaya na rin Kenny motor la ako makaistorbo ako man perwisyo kaya mo, ayos ko mo o yan, Kenny na ako kanyan Kenny na akong ligo na ako Kenny kay ba't pamanuli vlog na namang Tagalog pero makanyan, ini pilot episode tayo ni King Kakatamong Kapampangan uli nga ako malambat ko ng buri talaga niya piningking vlogero Kapampangan kami buri ko na talaga makilala la rin kay dakal namang kilalang Kapampangan na mag vlog pero sana King podcasting mundo na ning podcasting makilala at sana na deng kapwa ako Kapampangan king ngaliwang bansa ayan sana tumambay kayo king kanakon channel may pagkwento tamo siguro minsan nung ating kayong i-chat or i-comment na buri yung pisabihan tayo kay ba't gawan tayong discussion ka rin deng kapwa yung OFW ang pong deng kapwa ako Kapampangan pwede lang may pag-discuss ka rin may sabi-sabi tamo sana discovery ni huling i-upload kay katang Kapampangan podcaster kari apinitit ang gawang kong channel bala may ganyan generic kasi Kapampangan podcaster bala mo kaya kanyan misip ko sanang branding uling niya tatatargetan kaya kasing keyword na ng Kapampangan podcaster banta po tamig search kayong Kapampangan podcast apin na lunto tamo aliwanang alitang aliwaliwang kaya na ano pang maglunto diba naman podcast o yan malapit na ako kaya pupuntalan ko siguro i-arian ko na yan kanito antiyan pepakit ko mo kaya kayo na makanyan yung gagawin ko ang pong aking pamag-podcast na gagawin ko ngayon random wala akong babasa na script mabilisan na salita uling Kapampangan yun kaya yun pinining mundo tamo pinining teritoryo tamo masikanta kayo bisab yan lalo na Kapampangan madaldal Kapampangan mayabang ayan magmayabang ko alin naman naman gana
Gana. Naman makanya din Kapampangan Dakarakala katay-tahimik mong Kapampangan yung salita kasing basta Kapampangan mayabang. Itang kay, alitang yabang mismo Itang galo ang pang attitude. Bala mo lultola talagang mayabang, pero naman makanito. Naman solid talagang literal na mayabang. Labis ang payraig hanapin. Raig. Paraig gada. Makanita. O ini nga mo nung ko ini lugar ini. Tiyan, ikami, palug kami, nya iteng kay ngarap ko, sinayoso ya keng kaiwanan, na dapat talya. Tiyan palubla rin kening side ko, sinayoso ya itang metong asaken. O yung try, yung motor ito, kinaya mo naman buti namin kay ngarap ko, mapagbigay mapagbigay. Garapan. Mamalagwala. So aryan ko ken ginawa ko mong pilot episode bang kanita ing YouTube detect na atin palang makanyan bisang ituloy yung Kapampangan podcasting. So makanyan pa man aryan ko ken uling yakburing ipakit kaya nung rin ko talaga mumunta liwa-liwa para seguridad na rin. Dakala salamat and God bless kayo kongan.